I pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. Sabi ng pari habang nakangiti. Ngumiti ako sa kanya at hinawakan ng malambot niyang kamay. Nakatitig lamang ako sa mga mata niya. Hawak-hawak ko na ang kamay ng babaeng mahal na mahal ko. Ang babaeng makakasama ko habang buhay. The woman who gave me strength and change for the better. She's my savior from my darkest nightmare. I love you so much, wife, bulong ko. Gumiti siya ng pagkatamis-tamis. That smile is one of the reason why I fall deeper in love with her. I love you more, Lino. Tinaas kong belo niya at marahan kong hinawakan ang mukha niya. Dahan-dahan ko nilapit ang mukha ko sa kanya and I kissed her. Lumayo ko ng konti sa kanya at nginitian siya. Hindi ako nagsisisi na minahal kita, Telma. Mahal na mahal kita. Salamat sa pananatili mo sa amin ng mga anak natin. Mahal na mahal kita, asawa ko. Nakangiting sabi ko sa kanya at hindi ko mapigilan ang maiyak habang nakatitig sa mga mata niya. Hey, stop crying, Han. Naiiyak na rin ako. She said at mahina niya akong pinalo sa kaliwang braso ko. Natawan naman ako sa ginawa niya. Lumapit ako sa kanya at niyakap ko siya. Daddy, can I join you? I heard my princess ask. Sabay kaming tumingin ni Telma sa anak naming babae. She's wearing a light blue dress and may flower headband din siya. Yes, anak, Telma said at lumapit naman si Clara sa amin. Nakita ko naman na tumakbo palapit sa amin si Meljan. Careful, son. Nang makalapit na siya ay sinabi naman ng photographer na kukunan niya kami ng litrato. Pareho naming tinaas ni Telma ang mga kamay namin kung nasaan nakalagay ang wedding ring namin. Meron na rin na ang buong pamilya ay sumasama sa picture and the last one is kaming dalawa lang ni Telma ang kukuhanan ng litrato. Bago pa kami makuhanan ng litrato ay kaagad ko na siyang hinalikan sa labi kasabay ng pag-ilaw ng kamera. We are now in the reception and ang mga invited lang ay ang pamilya namin, kaibigan at iba pang kamag-anak. Pinahintulutan ko rin na gawing live ang wedding namin at hanggang dito gusto kong ipakita sa lahat na pinakasalan ko na ulit ang babaeng mahal na mahal ko. Gusto kong ipagmalaki sa lahat kung gaano ko kamahal ang babaeng nasa tabi ko ngayon. Mas magandang alam nila at napapanood nila para ma-realize na iba na sa akin si Telma at sa kanya naman ako. She even allowed them to take some photo and video to our children. Actually last month lang yon. Well, maraming nagulat and lahat naman ay puro positive ang sinasabi and I won't even let them to say any negative comments sa pamilya ko. Ang mga dalawang munting anghel namin ay tahimik lamang na kumakain sa tabi namin. Sa totoo lang ay ayaw talaga nila sa maraming tao at mukhang allergic sila sa mga kamera. I guess na pagmanahan nila sa akin yon. At ang sabi naman ni Telma ay hindi daw sila nasanay dahil nga ayaw niyang masyadong maikalat ang mga litrato ng mga anak namin noon. At naintindihan ko naman siya. Of course, bago namin pag-isipan na i-reveal ang mukha ng mga anak namin, ay nag-usap muna kami ng masinsinan. And our privacy is still here. May mga limitasyon pa rin sila as a husband and a father. I'm just protecting my family from other. The dance music is now playing and the MC is now calling us to go in the main stage at magsayaw daw kami. Tumingin si Telma sa kambal. Dito na muna kayo, okay? Pupunta lang kami ng daddy niyo sa may main stage para sumayaw. Bilin niya't kagad namang sumang-ayon ng dalawa. I hold her hand at inalalayan ko siya ng maglakad papunta sa main stage. Nakatitig lamang kami sa isa't isa habang sumasayaw. Hindi ko na magawa pang ibaling ang tingin ko sa iba dahil kontentong-kontento na ako sa babaeng kasayaw ko ngayon at pinakamamahal ko. Wala na akong iba pang hihilingin. Masaya na ako ngayon at kontento sa kung anong meron ako ngayon. Mahal na mahal kong asawa ko at ang mga anak namin. They are enough for me. Marami man akong pera pero hindi yun ang tunay na kasiyahan ko dahil ang tunay na kasiyahan ko yung pamilya ko. Money can't buy happiness and my happiness is my family. Noon at ngayon at habang nakikita ko siyang naglalakad sa gitna ng simbahan ay alam kong siya na. I love my wife at ang mga anak namin more than life itself. They are my life and my everything. She's the most beautiful woman in the universe who became my world. She's the best gift that God gave me and to our twins. I always loved them. Matapos ang kantay tumigil na rin kami sa pagsasayaw. Pinaupo ko siya sa may upuan dito sa stage at saka ko kinuha ang mic. Ngumiti muna ako sa kanya at titig na titig pa rin ako sa maganda niyang mata. Wife, Telma, ikaw ang dahilan kung bakit hindi na ako nag-iisa. Dahil sa pagmamahal mo,
Excited ako sa bawat araw. At dahil sa'yo, meron ako magandang pamilya ngayon. You and our son and daughter make my life complete. Nagsisimula't nagtatapos ang araw ko sa pagtitig sa mukha mo at naalala ko pang unang araw na nagkakilala tayo. Noong araw ding yun, ang iyong magandang mukha ay nagpasindak sa akin tulad ng ginagawa mo ngayon. Ang iyong kumikinang na mga mata at ang iyong magandang ngiti ay nakakatunaw sa aking puso. Pero noong araw na yun, yung ngiti mo nagpapagulo sa isip ko at nasabi ko sa sarili ko, gusto kong gugulin ang aking buhay kasama ka. Nakikita ang iyong ngiti sa bawat araw ng aking buhay. Now, with you lightening up my life every day, I feel complete. I feel happy. So thank you for giving me so much happiness, my beautiful lovely wife. Hindi lang ikaw ang asawa ko kundi ang buhay ko. Ang pinakamagandang parte ng buhay ko. Maganda ka, sa totoo lang, pinakamagandang taong nakilala ko pero hindi lang yun ang dahilan kung bakit kita minahal. Mahal kita dahil kasing ganda mong puso mo. Gayon din ang iyong pagkatao. Ang iyong mabuting puso't kamanghamanghang personalidad ay nagpapaisip sa akin kung gaano ginawa ko upang maging karapat-dapat sa iyo bilang aking asawa. Hayaan mong sabihin ko sa iyo na sobra ako na in love sa iyo at hindi ko maiisip ang buhay kung wala ka. Ikaw ang naging sandigan ko sa mga ups and downs ko. Ang lakas mong nagpapalakas sa akin. Kaya salamat sa mga nagawa mo para sa akin at sa iyong pagmamahal. Salamat sa pananatili sa amin. I knew that I am the most handsome man on earth. That's why patay na patay ka sa akin. Neither am I a match for your beauty, but you never made me feel any less of myself. You loved me with all your heart and trusted me with all your life. This always made me strive and be the best husband for you. And I try my best to prove a good husband to you and a father to our kids. I am lucky to have a loyal woman like you as my wife. Mahal na mahal kita, Telma. You're the only woman who made me believe that love is awful but powerful. Bago kita nakilala, hindi ako naniniwala sa pag-ibig and never thought I could get head over heels in love with anyone. Pero napatunayan mong mali ako. You did made me believe in love. Your love melted my rock-like heart and made me a human being again. And to our kids, Mel, Jan and Clara, mahal na mahal ko kayo mga anak and I'm proudly to pronounce that I love my family. If someone of you would try to ruin us, then be ready because I can make your life miserable as hell. Mahabang sabi ko at hindi ko na namalayan tumutulo na palang mga luha ko. Mabilis akong lumapit sa kanya at niyakap siya. Paulit-ulit kong hinahalikan ang noo ni Telma. Nagulat naman ako dahil bigla niyang pinalo ang kaliwang braso ko. Loko ka, nagawa mo pa talagang magbanta, natatawang sabi niya. Mas okay na yon. Ayoko masira ulit tayo at hindi na ako papayag na mawala ka sa akin. Kayo. Inalalayan ko naman si Telma na tumayot nagpalakpakan naman. Ang mga bisita namin at iba pa naman ay naghihiyawan. They're now giving their gift to us. Lumapit naman ang kapatid kong si Carmina kay Telma at pinilit nitong buksan ang regalo niya. Pinapanood ko lamang si Telma na binubuksan ng regalong binibigay ni Carmina sa asawa ko. Nakita ko naman ang pamumula ng pisngi niya kaya napakunot ang noo ko. Kukunin ko na sana yun para tingnan pero mahigpit na hinawakan lamang ni Telma ang paper bag kaya naman mas lalo ako nagtaka kung ano ang laman. Kunot noo akong tumingin kay Carmina na nagpipigil ng tawa ngayon. Ano yung binigay mo sa kanya? Nagtatakang tanong ko sa kanya. Pero umiling lang siya at tinapik-tapik ang braso ko at umalis na siya sa harapan namin. Tumingin ako kay Telma at namumula pa rin siya habang tulala. Damn it! Ano ba kasing laman ng paper bag na yan? Anong laman yan? Pero umiling lang siya at tinabi na ang paper bag. Nagulat naman ako nang may tumapik na isa sa aking braso. At si Mel dyan to. Dad, bigay po ni Tito Sobel, he said at inabot sa akin ang may kalakihang paper bag. Ngumiti ako sa kanya at ginulong buhok niya. And sinamaan lang niya ako ng tingin at inayos ang buhok niya. Tinignan ko si Telma at nakatingin din siya ngayon sa harapan. Binuksan ko naman ang regalo ni Zobel at muntik pa akong magmura dahil sa laman nun. Hinanap ko si Zobel at nakita ko siyang papalapit na siya sa akin ngayon habang tumatawa. Matalim ko lang siyang tinignan. Ang buong laman ng paper bag ay puro box ng condom. Anong gagawin ko dito? Tangina lang. Mas okay na yan pare. Baka kada taon buntisin mo yung kapatid ko. Pailing sabi niya tumatawa. Inabot ko sa kanyang paper bag habang matalim pa rin siyang tinignan. Kunin mo na yan. I don't need it. Baka nga ikaw pang mga ilangan yan. Diretsong sabi ko at binalik ulit ang binigay niya. Natatawa lang ito at kinindatan pa ako bago umalis sa harapan ko.
Tumingin ako kay Talma dahil kanina pa ito tahimik. Are you okay, wife? I asked. Tumingin sa akin at tumango at ngumiti. Tumayo na ako at inalalayan ko siyang tumayo. Nagtataka lamang siya pero hindi ko na pinansin. Let's go, wife, I said. Shit, kanina pa ako nagpipigil na maangkin siya ulit. Saan? Nagtatakang tanong niya pero hindi ko siya sinagot. Hinanap ko ulit si Zobel at nakaupo na siya ngayon habang nakangising tumitingin sa amin ni Talma. Kayo na munang bahala sa kambal. At walang pasabing binuhat ko na si Talma ng pang-bridal style at naglakad ng mabilis palabas ng venue. Lino, saan ba kasi tayo pupunta? Tanong niya ulit. Mag-honeymoon na tayo. At pinasok ko na siya sa sasakyan na pumasok na rin ako at nagmaneho papunta sa mansyon namin. Ilang minuto ang lumipas ay nakarating na rin kami sa mansyon. Binuhat ko ulit siya at pumasok na kami sa loob. Walang ibang tao at tayong dalawa lang nandito at bibinyagan natin ang buong mansyon. I love you. Nakangising sabi ko sa kanya at nakita ko na naman ang pumumula ng mukha niya. Ngumiti muna ako sa kanya at saka ko siya hinalikan at tinugon naman niyang mga halik ko sa kanya. Binuhat ko na ulit siya at nagsimulang maglakad pataas. Mabuti na lamang at kabisado kong daan. Nang nasa loob na kami ng kwarto namin ay ibinaba ko na siya sa may kama namin. Han, maliligo na muna ako at ang lagkit ko na she said. Ngumiti naman ako tumango. Mabilis siyang naglakad papunta sa may banyo. Kailangan kong maghanda. Tinanggal kong coat ko at binuksan kong isa pang botones ng polo ko. Tumingin ako sa salamin at ginulong buhok ko ng kaunti. Kinuha kong pabango ko at nag-spray ako ng 2 beses. Humiga ako sa may kama at pinili kong pwesto kung saan mas lalo siyang mag-iinit sa akin. Ilang minuto pang hinintay ko at narinig ko nang bumukas ang pinto ng banyo. Ako atang mas nag-iinit dahil sa suot niya. Hindi ako nagkakamali dahil ang suot niyang nighties na yun na binigay ni Carmina. She's now smiling at me at may inabot siyang isang maliit na kahon sa akin ngayon. Ngumiti rin ako sa kanya at bumangon na ako sa pagkakahiga sa kama. And I sexily walk. I just want to seduce my beautiful wife. Here, open it. Nakangiting sabi niya at kinuha ko naman yun at binuksan. Napihinto ko at napatitig sa laman ng maliit na kahon. Hi Daddy, our third baby is waving. I'm 3 months pregnant. My handsome husband. Nakangiting sabi niya at tinaplos-haplos ang tiyan niya. Kinuha kong pregnancy test at tinitigan ito. May 2 linya to. Napangiti ako ng malaki at naiiyak na tumingin sa kanya. Hinalikan ko siya at niyakap. I love you wife, I love you. I'm super duper happy right now. But alam na ba nila ang tungkol dito? Nagtatakang tanong ko. Umiling siya at ngumiti pa rin. I want to surprise them too. Oh my, I don't know what I feel right now wife. Thank you so much, I love you. I love you more. So you're 3 months pregnant? Kailan mo pa nalaman? And anong gender niya? Last month lang. Napunlaan mo ko na may nangyari sa atin sa yate. Ang hindi ko pa alam kung anong gender niya. Bala ko sana magpa-gender reveal. Hinawakan ko ng mukha niya at unti-unting naglapit ang mukha namin. Sa isa't isa't naramdaman kong mainit at malambot ng labi. Hinalalayan ko siyang ipahiga sa malambot na kama namin at bumaba ang mga halik ko sa katawan niya. Hinalikan kong bawat sulok ng katawan niya. Hawak niya ngayon ang mukha ko at hinalikan ko naman ang mga kamay niya. Hinahaplos-haplos lamang niyang mukha ko habang nakatitig kami sa isa't isa. Hindi ako magsasawang titigan ng magaganda niyang mata. Nasa ibabaw na niya ako ngayon pero binigyan pito ng konting pagitan lalo na sa may bandang tiyan niya. Dahil baka mapaano pa ang new baby namin. I want to tell you how I feel when I'm with you. But no word seems to capture it well enough. I want you to know the reasons why I love you so much. Telma, the day that I became yours and you became mine. It was on this day that my life changed forever. The day that my best dream came true. I am so blessed to you in my life at ang mga anak natin. I will love you forever and ever, wife. Nakangiti siya ngayon at kaagad kong pinunasan ng luhang tumutulo sa mga mata niya. I kissed her at inaplos kong tiyan niya. May umbok na ito at napangiti naman ako habang nakatitig lang sa mga mata niya. I love you. I love you more, Lino. And we made love again and again. Pero naging maingat kami para hindi masaktan ang anak namin na nasa sinapupunan niya ngayon. Hinalikan ko muna ang tiyan niya at saka ako tumabi sa kanya. Pareho kaming nakatakip lang ng kumot. Niyakap ko siya at hinalikan ang balikat niya. I love you so much, mi amor. Ako ay naging mapang-abuso at demonyong asawa. Ngunit ngayon ay isa na akong kaibig-ibig na asawa at ama sa kanya.
Dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Telma at Lino. Maraming salamat po sa sumuporta at sumubaybay. Muli magkita-kita po tayo sa susunod nating storya. Abangan niyo po ang kwentong pag-ibig ni Isabella Taylor at Almaro McBride. Susunod na.